Napakuan na, hindi pa. Hindi pa yan. Okay. Ganong tanag. Yan yung pampalasa, pag wala yan, wala na. Hindi na lechon. Inihaw na. Inihaw. Ay, isang tan, ang tauro na lamang niya. Pati doon sa ano. Yan. Eh, ito, pampunas naman yan. Dahil nasa... Lagay mo doon. Pwede pala ito para tayo pag may magsipa-CS. Ayan o, cesarean. Cesarean. Ganyan ang gagamitin niya. Oo, sabihin mo. Huwag mo nang tusukan ng ano. Tapos anesthesia. yung Anesthesia. yung itatahi mo alambre. Para hindi Yung alambre na ano, yung maliit. para yung doktor doon sa Bimeo. Pinatay niya yung tao. Bimeo ma, Bimeo. Bimeo. Hindi sinulid yung pinantahi. Ito ay. Alambre. Alambre. Di matagal na ano. Hindi, ang ilalagay yan yung tansi. Ano, yung pang ano talaga, Nylon. yung abaka. Yung abaka, dapat. Para Yung nylon twine na pang ano talaga, pang lechon. Oh, nakamatipila dito. Bukan ka lang. Kani. Iba yung lechon yun. Pinapainit lang yun ito, hindi. Sinusunog. Mga pistro dyan, o. Sulit kailangan. Iwan dyan si Il. Ay, binasag na kayo. Pura yun na ito. Sa paano makasambot ka sa'yo litsunay. Laba? 500 laba. Ito siya sa katong da. Pero kulang ng ano, 500 para siya laba. kulang ng grams. Kapagtan. Gasa mo. Kapagtan. May tulin dito ba na tulin. Inoy, gala. Ikim mo yan, kargamit anong tanay isang kamanglay yelod man tabong. Laka. Ikaw lang ipuranis dito sa tuta. Taba. Taba. Ayan, shoutout to sa driver natin, oh. Nabinyagan na kagad yung ano ano natin dito, yung ihawan natin. Actually ito yung project ko nga pala guys, yung sa ihawan natin. Kanina yung piniprepare pa lang yung mga baboy, yung baboy kanina. Tapos ito na, bali sinusubukan. Ano pa lang tawag dito, practice lang to yung pagluluto dito. Hindi pa ganun ka yung ka-perfect yung ano namin. Yung isa pa pagluluto. Pero to, ayan. Sinusubukan na namin magluto kahit ito muna. Ayan o. Okay, kung nga saglit.
Ayan o. Nag-iisa lang. Shoutout doon sa driver natin. Batang bata. Nasa mga naghahanap ng ano dyan. Single. Ayan. Single din siya. Ayan. Tapos, ito nga pala. Ayan. Yung parating. Bali, yan yung magiging ano natin. Siya yung magiging partner in crime natin. Dito sa business na to. Ayan. Ayan, shoutout kay Barok. Barok pa talaga ang ano mo? Ano ba talaga first name mo? Isidro. Isidro. Barok yung ano. Palayaw, siyempre pag ano, Isidro, hindi pa kilala eh. Ayan. Siya yung magiging ano natin dito. Siya yung magiging lechonero natin dito. Pagka napatapos to lahat. Kapag ka nasimulan na natin. Medyo bagwang ano pa tayo sa pag ano eh. Sa pagluluto kaya ayan. Medyo nagba-brown na rin siya, no? Nagaan na rin, no? Lapit na. Oo. Pumasok kaya yung ano niyan, yung Ricardo kaya lahat niya sa katawan niya. Yun lang, inano ko kasi yun, may bawang, tapos ano lang, bawang, tapos sili. Yun lang, yung inano ko, tinatad ko na doon. Ay, dinurog ko na ron. Medyo matagal-tagal pang ikutan bago maluto yung ano natin, yung lechon. Gabi at least yung ano natin, yung pwesto na pinagagawa ko ito talaga purpose nun. Gagawin natin pang lechon pero hindi pa kasi tapos. May mga ipapagawa pa tayo dito. Magdadagdag pa tayo ng ano dito ng maglalagay pa tayo ng bubong dito. Kailangan natin lagyan ng bubong para hindi maulanan dito tsaka upuan. Batiin nyo na yung nag-birthday pala doon. Birthday ka mo tong. Happy birthday, Boss Joshua. Hindi, pwede na yata yan. I-try kaya, ilipat kaya yung iba. Yung? Kaya nga eh. Kailangan maglagay din dito eh. Tong. Lipat pa dyan. Ano na lang kaya dito? Ay, sakto. Yan, nalaglag na. Tulog na. Lipat mo tong. Tatanto ka. Iso mo dyan tong. Iso mo dyan. Yan. Dito na. Kaya dito, 4. Pero yung iba nakapag ano eh, yung uling niya nakapaikot. Nasa gitna ng baboy. Nasa gitna. Kinokontrol na nila tapos yung ano, yung uling, ang tutok na lang nila dito sa may pigi tsaka dito sa ulo. Kasi ito talaga pinakamatagal ang lutuin eh. Dito. Anong? Umanghang sana yung loob niyan. Puro siling maliliit yung ginilagay ko dyan eh. Yung pula. Manghang yun. Oo. Yung po parang kalamlabo yun, ganyan lang kalito. Mga ano siguro, yung mga 6 na piraso. Hindi, pero pagka sa susunod, pabibiyak ko yung ano, ito. Yung pinaka ano. Sa likod. Hindi, ito. Iikot ito. Bibiyakin lahat Huwag yan. na yan, oh. Bibiyakin na natin yung dito. Tapos, saan tayo dito? Yung magsisiksik sa gilid. George. Buti hindi umulan na malakas, kundi magiging pasiw yung manok. Ay, yung manok yung baboy.
Palit ti balot may kalawan niya. Okay, okay. Welcome to Tunan ko dyan. Welcome to Lechonan. Ayan, Ito lang niya, Kuya Boy. konti na lang. Biyak na yung gitna, oh. Manananggal talaga ako. Ito baboy nito. Galit ko muna tuwan. Ah, sige, sige. Pangakiran nyo. Yan, bulong nga punti, lamisan. Alsan niya, di man ay. On. Nandito na si Waweng. Hi, Ay, kamoy ka. Hi. Good. Bali yan ang putang. Ito anong butula. Yun ito kakalabas. Ay, nako. Gatila. Ang sarap. Nanti. Kurang niniman. Ang sakit ka ni man. Bali-bali, may gating-gating tako. Ayan. So, actually guys, matatapos na yung ano. Ay, no, yamin mo yan, di ba na? Hindi ko alam kung luto na to o ano eh. Pero may biyak na sa gitna. Malapit na. Konting yan na lang. Konting taste na lang. Ayan. Makalimutan, di man. Shoutout nga pala dito sa nanay nito. Actually, siya yung nag-produce ng baboy na iiawin dito para magamit tong ihawan. Ayan. Si, pangalan ito? Ano pangalan? Oh, si Enchong. Oh. Oh, Enchong din. ayan, yung anak niya. Hi! Ayun na, dali. Hi! Anong tawag nyo sa mga ano nyo? Sa mga viewers nyo? Hindi, basta lang. Kung ano lang yung matawag ko sa kanila, yun lang. Oh, ayun na. Hello, ayun. Trops ko. Hi! Ano daw pangalan mo? Bonding. Ayan. Ayan guys, actually guys, anin ko na dito yung ano, stick! I-cut ko na rin din dito yung ano, yung video kasi medyo hapon naman. Madilim na rito. At may na yung ilaw namin dito. May na yung ginagamit namin ilaw dito. So yung ano yan, first time namin mag-ian na dito. Gamitin to, itong pinapagawa namin. Hindi pa tapos actually. So ito bali, patatapos natin ito, palalagyan pa natin ng bubong to. Tsaka papaploringan natin yung mismong neto dito sa may taas. Ayan. Ito yung purpose talaga nito kaya pinagawa ko to, magiging ihawan to lechonan. So, yun lang guys. Guys, please like, comment, share, and subscribe. And click mo na rin yung notification bell para naman updated sa bagong videos. And, yun. See you on my next vlog. At shoutout nga pala kay Tamboy. Ayan. Ayan. Runner. Running man. Runner. Kung saan nagpupunta. Ayan. Ayan, shoutout ulit sa kanila. Doon sa kay Ate Chong. Tsaka kay dito kay Chong. Ayan, yung anak niya. Bali yan. Tsaka kay Barok. So, pagkano mag-abiso na lang ako dito sa vlog ko kung kailan natin. Kasi patatapos ko pa, kompleto ko pa lahat to. Bago tayo makapagsimula. So guys, see you on my next vlog. Bye bye sa inyo and God bless sa inyo.